Masayang naka-score si Senator Bongo dahil sa mainit na pagtanggap ng mga libu-libong residente ng Olongapo City sa kanyang pagbisita kamakailan upang ihatid ang Malasakit Center sa nasabing lungsod. Ginanap ang programa sa Triangle Rizal Avenue na kung saan 2,000 residente mula sa iba't ibang sektor ng lungsod ang dumalo at personal na nakatanggap ng tulong pinansyal mula sa senador. Nabanggit ni Go na mailulunsad sa unang pagkakataon ang Malasakit Center sa nasabing lungsod. Dagdag pa niya na may papalawig pa ang programa at ang pagkakaroon ng mga super health center sa bawat bayan ng Zambales at ang pagbubukas ng mga regional specialty center sa mga regional DOH hospital sa lalawigan upang matugunan ang mabilis at malapit na pasilidad para sa kalusugan. Ngayon, magkakaroon po ng mahigit 600 na super health center sa buong Pilipinas sa 2 taon, 2022 at 2023. At magkakaroon po ng 4 dito po sa probinsya ng Zambales. Malaki ang naging pasasalamat ni Olongapo City Mayor Roland Lenjay Paulino Jr., BCDA Director former Olongapo City Mayor Roland Paulino Sr. at Congressman Jay Kunghun sa kabutihang puso at malasakit na inihatid ni Mr. Malasakit, Senator Bongo sa lahat ng mga nangangailangan sa lugar. At bago matapos ang nasabing programa, muling ipinagmalaki ng senador. Ako ang aking pangako sa inyo lahat. Sa abot ng aking makakaya, magtatrabaho po ako para sa inyo. Ako, si Kabanderang Smile Labrera, nagbabandera ng totoong serbisyo publiko at kasihan sa Olongapo. Radyo Bandera. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.